stopover lang. Today masisimulan na natin yung vlog na gusto kong gawin talaga, which is custom bikes, scooters. Pupunta tayo ngayon sa Tondo kay Sir J. Valyada para palitan yung extension ko at yung shocks, pati magpalagay ng rear fender. Ayun, dapat tatlo kaming sabay-sabay na pupunta ngayon eh. Si Brother Jorben at si Mark. Kaso change of plans, mag-grab si Mark papunta doon. Si Jorben, hindi ko alam kung anong oras pupunta. Pero punta tayo ngayon sa one-stop shop when it comes to fatty bikes. Okay, o nga pala, kaya pala ako magpapalit ng extension at magpapa dual center shocks kasi napakatagtag pagka naka fatty setup ka tapos naka single side shock. Naku po, nag-grab ako full day, ang sakit sa puwet. Dati kontento na ako dito sa current setup ko, pero kasi dati bahay opisina lang talaga siya eh. Pagka nag-out of town ako, nagbabas ako or carpooling kami ng mga tropa, so hindi ko talaga nilolong ride to eh. Pero ngayon nilolong ride na natin siya. Marami tayong pupuntahan ng mga surf spots. Yes, think unti-unti masisimula ko na talaga magawa yung actual content na gusto kong gawin para sa channel na to. Shit, kalabang ko to eh. Baha. Yun pa, isang dahilan kung bakit pupunta ako kila Sir J, magpapakabit na ako ng rear fender. Dati peace foggy eh. Really, nigga? Tag-ulan na, kailangan na talaga ngayon. Sa angas kasi pagkakit nakita yung gulong mo na malaki eh, di ba? Pero it's time to get a fender. Okay, eto, makikita natin yung sinasabi ko na tagtag. Damn, di ba? Walang play. Walang play halos. Yun no, hindi ko sinasadya yun na. Yan. Pagag. Ayan na. Yes, sir.
comparison, ito yung 6-inch extension with single side shock. Pagkatapos nito yung video naman na 12-inch with dual center shocks. Sounds off pala to kasi nagsasounds tayo niyan. Pero makikita nyo dito yung kalampag ng motor pag dumaan sa konting boom. Ayun, lupak. Meron pa maya. Ito, diba? Compare nyo dito sa susunod na video. Medyo matetesting ko yung play nito ngayon. Ito yung usual route ko bago nagsara yung kumpanya. And boom, ang daming lubak dito. This is the tagtag zone. You know. There, let's try it out. Putang ina, ng diferensya ang braso dati. Diba sa oh damn, parang walang lubak eh. Shit. Sarap neto. Alright, sana nagustuhan nyo. And kung sakali nagustuhan nyo, please like the video and hit the subscribe button. Tapos pagka umabot tayo ng 1K subs, meron tayong malupit na giveaway. Thanks!